Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ben. Taong 1980. Nasipit, Agusan del Norte. Pagtatanim ng gabe ang pangunahing ikinabubuhay ng pamilya ni Ben. Maliit man ang kita, hindi na yun mahalaga, basta ba'y meron silang maibenta. Dahil sa nag-iisang anak lang siya noon ng mga magulang niya, natutunan niyang maghanap buhay sa murang edad. Sa abot ng kanyang pagkakatanda, nagsimula siyang magtanim at umani ng gabe sa edad na 8 taong gulang. Sa taong ito naman pinuno, nasa edad 15 anyos na rin siya. Di na rin siya nag-aaral, gawa ng mas itinuon niya ang kanyang wisyo sa pagtulong sa kanyang mga magulang. Ayon sa kanya, lumaki siya sa pamilyang mangmang pagdating sa lihim na karunungan. Tipong ang mga pinaniniwalaan lang nila ay yung mga bagay na madalas nakikita ng kanilang mga mata. Subalit sa kabila nito, syempre naniniwala naman sila pagdating sa mga istoryang may kinalaman sa mga lihim na karunungan, pero hanggang doon na lang yon. Para sa kanila, ang istorya ay mananatiling istorya at hindi na yun doon maaaring lumagpas. Dagdag pa ni Ben na sa mga panahong yun kinamumuhian niya ng husto ang mga kwentong kababalaghan. Yun kasi ang nagbibigay sa kanya ng katakot-takot na gabi na siya namang isa sa mga rason kung bakit nahihirapan siya sa kanilang mga ginagawa. Dahil dito, kapag may nag-uusap sa kanila na may kaugnayan sa mga ganoong tema, kusa siyang umaalis para ituon sa ibang bagay ang atensyon niya. Ganon at ganon ang kanyang ginagawa hanggang sa tuluyan na nga niya itong malimot. Akala niya hanggang doon na lang ang lahat ng yon. Pero pagtungtong ng gapasa ng gabi, may isang pangyayaring muling nagbigay kilabot at nakapagpabago sa kanyang buhay. Sa abot noon ng kanyang pagkakatanda, kakapasok lang ng unang linggo ng buwan ng Marso. Araw noon ng Biyernes at kasalukuyan naman silang abala sa kanilang ginagawang paggapas. Nga pala, malayo sa paggapas ng palay ang pag-aani ng gabi. Hindi kasi yun basta-bastang isinisilid sa sako, gawa ng pinagbubuhol pa yon sa mismong katawan nito. Yun kasi ang pamamaraan ng pagbenta sa kanila ng ganoong tanim, para naman kahit papaano, presentable sa mga mamimili. Iniiwasan din nilang magkadurog-durog ang mismong dahon ng gabi, nang sa gayoy hindi ito madaling mabulok. Sa kasagsagan naman ng kanilang pag-aani, may nasipat siyang isang gabi di kalayuan sa kanya na naninilaw na. Kung titingnan, patay na ang halamang yon. Pero pagsilay naman niya sa katawan nito, napansin niyang wala pa itong kulubot. Isa kasi yon sa mga senyales na pinagbabatayan nila kung pwede pa bang ibenta ang gabi o hindi naman kaya'y ibasura na. Dala naman ang kanyang kuryosidad, dali-dali naman niyang nilapitan ng halaman para usisain. Ilang minuto niya rin yung tinitigan hanggang sa narinig na niya ang tinig ng kanyang ama na nagsasabi ng, "Hoy, Ben! Hanggang kailan mo balak titigan yan? Gapas na at nang makarami tayo." Dahil sa sinabi nito, agad naman siyang napatayo para bunutin ang gabing yon. Naging madali naman para sa kanya ang paghugot niya rito sa lupa, pero nang akmang aalisin na niya ang ugat nito, bumungad sa kanya ang isang pulang kristal
na nababalot ng lupa. Matapos naman niya yung makita, dali-dali naman niya itong inalis sa ugat na yon sa paniniwalang yon ang magbibigay sa kanila ng kayamanan. Pagsilay naman niya rito ng malapitan, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang kumikinang ito. Hindi niya mawari pero nagkaroon siya ng pagdadalawang isip kung ipapakita niya ba yon sa kanyang ama. May mga kaisipan kasi noong pumasok sa utak niya na kung ipapaalam niya yon sa ibang tao, maaaring magnasa ang mga ito dito ng masama. Ayaw naman yung mangyari ni Ben sa kadahilan ng siya ang naghirap para makuha ang bato. Dahil dito, agad naman niya yung ipinasok sa kanyang bulsa, sabay lapit sa mga magulang niya. Isang oras pa ang dumaan. Matagumpay naman nilang natapos ang kanilang pag-aani. Maingat nilang inimbak sa loob ng bahay nila ang mga nakuha nilang gabi para isaod sa mga susunod na araw. Hindi naman sila umaasang malaki ang kanilang kikitain. Naniniwala naman silang sapat na ito para mapunan ang kanilang pangangailangan. Matapos naman nila itong may imbak, bahagya naman silang nagpahinga habang nagluluto ng hapunan yung nanay niya. Si Benoon at ang kanyang asawa piniling sa labas na ng bahay magpahinga para naman kahit papaano sariwa ang hanging papasok sa mga katawan nila. Sa kasagsagan naman ng kanyang pananahimik, nabanggit ng tatay niya yung ginawa niya kanina. Napansin kasi nitong napakatahimik niya na napakalayo sa dati niyang ginagawa sa oras na nag-aani sila. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang nag-isip ng paraan kung papaano yon malulusutan. Pagsilay naman niya sa kanyang ama, diretso naman siyang sumagot dito ng, "Wala lang, tay. Mabigat lang kasi ang pakiramdam ko kanina eh. Pero huwag kayong mag-alala. Maayos na ho ko ngayon." Kasabay ng kanyang pagwika ay ang akto namang pagtawag sa kanila ng nanay niya. Dahil dito, pansamantalang naudlot naman ang pagtatanong nito na kalaunay hindi na rin ito pinagkaabalahang ilahad pa sa kanya. Matapos naman ang kanilang hapunan, kagaya ng madalas niyang ginagawa, nagmamadali naman siyang naglatag ng kanyang banig para magpahinga. Bale, sa sala lang siya noon natutulog, gawa ng maliit lang yung pamamahay nila. Ang nag-iisa doong silid para lang talaga sa mga magulang niya. Ilang oras pa ang lumipas, tulog na nga ang lahat. Si Benoon, nagpapahinga na rin, dala ng matindi niyang pagod. Akala niya isa lamang yung pangkaraniwang gabi para sa buhay niya. Pero pagpatak ng 9:00 ng gabi, bigla siyang napabalikwas sa kanyang higaan nang sa hindi malamang dahilan. Pagmulat naman ng kanyang mga mata, nadatnan niya ang sarili niya na nakahilata sa damuhan. Noong una, inakala niyang panaginip lang ang pangyayaring yon, kaya ang ginawa niya, paulit-ulit niyang kinurot ang pisngi niya. Tinawag na rin niya ang kanyang mga magulang sa paniniwalang magigising ang mga ito sa kanyang sigaw. Ngunit dumaan na lamang noon ang ilang minuto, hindi pa rin siya nakakabalik. Sa puntong yan, wala nang ibang naisip itong si Ben, kundi ang tumakbo ng tumakbo, papalapit sa baryong nakikita niya. Akala niya yun ang pinakamagandang ideya, pero lingid sa kanyang kaalaman, panganib ang naghihintay sa kanya sa lugar na yon.
Makalipas pa ang ilang minutong pananakbo, laking gulat na lamang niya nang masipat niya sa gitna ng daan ng lugar na yon ang mga taong naglalakad na parabang wala sa sarili. Nanlilisik ang mga mata nito na parabang mga demonyo. Pagsilay naman ito sa kanya, bigla naman siyang sinugod ng mga nilalang na siya namang naging sanhi upang mapakaripas siya ng takbo papalayo. Habang binabagtas naman niya ang daan, paulit-ulit naman niyang isinisigaw ang pangalan ng kanyang ama, pero wala siyang naririnig na pagsagot nito. Maya-maya pa, sa hindi inaasahang pagkakataon, nasukol siya ng mga nilalang na yon. Sinubukan niya ring humanap ng daan papalayo sa mga ito, pero sa kasamaang palad, sarado na ang lahat ng pwede nilang malagusan. Dahil dito, wala na ngang nagawa itong si Ben, kundi paghandaan ang pagdumog ng mga nilalang na yon. Pagbagsak naman niya sa lupa, ramdam na ramdam niya ang pagbaon ng mga matatalas nitong kuko sa kanyang balat. Hindi na rin niya kayang maipaliwanag ang kanyang mga nararamdaman hanggang sa dumating ang puntong unti-unti nang nanlalabo ang kanyang paningin. Hindi naglaon, bigla naman siyang nawala ng malay nang pwersahang dukutin nung nilalang na nakadagan sa kanya ang kanyang puso. Matapos ang mga pangyayari, agad din naman siyang nagising sa kanyang silid. Pagsilay niya sa paligid, napabuntong hininga lang naman siya nang makumpirma niyang isa lamang yung masamang panaginip. Pagbangon naman niya, agad naman siyang tinawag ng kanyang ama para kumain. Yun kasi ang araw na magtitinda sila sa saudan, kaya kinakailangan nilang makarating ng maaga sa mismong merkado ng bayan. Dahil dito, wala namang nagawa itong si Ben, kundi ang maghanda para sa kanilang mga dadalhin. Sa pagsapit naman ng hapon noong mismong araw, napansin niyang tumitibok-tibok ang batong nakuha niya. Parang dugo na rin ang kulay nito. Napakalayo na sa dati nitong kulay noong una niya yung makuha. Naging palaisipan man yun para sa kanya. Pinili niya yung ipagsawalang bahala. Ano naman ang iisipin ni Ben sa bagay na yan? Gayong isa lamang siyang hamak na pangkaraniwang tao. Pagpatak naman ng takip silim, ganun ulit ang naging ganap sa kanilang bahay. Normal naman ang lahat, pero sa loob-loob niya, takot na siya noong matulog pa. Pero dahil sa ayaw nga niyang magpahalata sa kanyang mga magulang, pinili niya pa ring umakto ng normal. Tulugan na naman. Kasalukuyan ang nakahiga sa sala itong si Ben. Upang hindi siya dalawin ng antok, matapos nilang maghapunan, nagpasya siyang magkape ng purong barako. Mapait man ang lasa nito, pinilit niya talaga yung pagtiyagaan para hindi siya makatulog buong magdamag. Nagawa naman niya ito, pero kinabukasan pagsapit ng bukang liwayway, inabot na siya ng antok. Nataon naman noong wala silang trabaho, kaya hinayaan lang siya ng mga magulang niya na magpahinga. Habang nananaginip itong si Ben, wala naman siyang napansing kakaiba. Napakaganda pa noon ang panaginip niyang yon, pero sa katagalan napapansin niyang unti-unti na naman itong dumidilim hanggang sa napadpad siya sa isang kagubatan na walang matinong daan papalabas. Umaga naman noon pero sadyang nakakapangilabot talaga ang lugar na yon. Isipin ninyo, lahat ng punong dinaraanan niya, punong-puno ng lumot ang mga sanga. Marami rin siyang napapansing kakaibang hayop na gumagala, dahilan para magtaka siya sa lugar na kanyang kinaroroonan.
Pagdating naman niya sa gitnang bahagi nito, bumungad sa kanya ang isang maliit na sitio na punong-puno ng mga taong may maiitim na balat, tapos may malalapad na mga pakpak. Nanlilisik din ang mga mata nito at sa bawat pag-angil ng mga nilalang na yon, sinasabayan ito ng pagkarit ng kanilang mga kuko. Ayon kay Bena, wala siyang kaide-ideya kung ano ang mga ito. Pero nasisiguro niyang ikakamatay niya sa oras na matunugan ng mga nilalang na yon ang mismong kinaroroonan niya. Walang sabi-sabi. Agad naman siyang nagkubli sa gilid ng masukal na talahib habang dahan-dahang umaatras. Bagaman nakakaramdam na siya ng matinding takot, pinilit niya pa rin kumilos. Maya-maya pa, nang akmang makakalabas na siya sa lugar na yon, may nasipat siyang isang dambuhalang sawa na mabilis namang pumupulupot sa katawan niya. Napakahigpit ng paggapos nito, kaya hindi na siya nakawala. Akala niya lulunukin siya nito ng buo, pero imbis na sakmalin na siya ng aswang na yon, dahan-dahan siya nitong kinaladkad patungo sa pugad ng mga nilalang. Pagdating naman niya sa lugar, agad naman siya nitong pinalibutan habang umaangil. Pagsilay naman niya sa mga ito, pinilit naman niyang makipag-usap, pero sa kasamaang palad walang nakikinig sa mga bagay na kanyang inilalahad. Matapos naman niyang makapagwika, agad naman siyang sinunggaba ng mga nilalang na yon, dahilan ng pagkamatay niya. Ilang minuto pa ang dumaan, agad namang bumalik sa kanyang orihinal na katawan ng kanyang kaluluwa. Pagsilay niya sa paligid, bumungad sa kanya ang mga magulang niya, katabi ang isang matandang babae na may daladalang kandilang puti. Nagpapausok na rin yun ng kamangyan at sa estado nito parang may nangyayaring hindi niya maintindihan. Pagtayo naman niya, sapilitan naman siyang pinabalik ng matandang albularyo habang nagwiwika yun sa kanya ng, "Mahiga ka na muna. Ipanatag mo ang iyong isip. Ayos ka lang ba? Kumusta ang naging panaginip mo?" Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niyang naalala ang tungkol sa bangungot niya. Pagkalahad naman ni Ben sa mga bagay na yon, doon na kinumpirma ng matanda ang totoong dahilan kung bakit siya nito nakakaranas, at yon ay walang iba kundi sa nakuha niyang mutya. Pagtatapat pa ng matanda na, hindi sa lahat ng oras mutya ng gabi ang nakukuha sa mga ganoong lugar. Minsan kasi, maaari din doong makakuha ng mutya ng kaliwa. Kabilang narito, yung kristal na tinangan ni Ben. Ayon pa sa matanda na, kung hindi siya nagkakamali, napapalakas ng mutyang yon ang sinumang nagtatanga ng dugo ng aswang, mambabarang at mangkukulam sa oras na mamatay sila ng 3 beses sa kanilang mga panaginip. Ang ipinapahiwatig kasi ng ganoong ritual, tuluyan nilang pagsuko sa kapangyarihan ng demonyong kumokontrol dito. Gayunpaman, kahit maganda ang kalalabasan nito para sa kanila, ibang-iba naman ang epekto nito para sa mga ordinaryong taong katulad niya. Dagdag pa ng matanda na, kung mamalas-malasin, sementeryo ang aabutin niya sa oras na mamatay siya sa kanyang 3 panaginip. Naniniwala rin ito, walang nakakaligtas sa ganoong uri ng mutya sa oras na makumpleto ang 3 proseso. Nabanggit din sa kanya ng matanda na hindi pa magtatapos ang lahat sa simpleng pagkalas niya ng mutyang yon, gawa ng ang amoy nito para sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa
ay sobra pa sa bangong humahalimuyak mula sa tiyan ng nagdadalang tao. Mariinding inilahad ng matanda na sa oras na may alis niya ito sa katawan ni Ben, mananatili pa sila doon ng 1 linggo para labanan ang lahat ng nilalang na maaaring kumuha rito. Matapos naman yung mailahad ng matanda, mata sa mata naman yung tumitig sa kanya habang seryosong nagtatanong ng, Ilang beses kang namatay sa iyong panaginip? 1 o 2 na? Dalawa na po. Yung una, noong nagdaang gabi. Bakit ho? Para saan ho ba yan? Takot na sagot ni Ben sa matanda. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, di naman ito maiwasang mapamura habang mahigpit na hinahawakan yung kristal na nakuha niya. Pagsilay naman niya sa bagay na yan, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niyang mas matingkad na ang kulay nito kesa sa dugo ng tao. Kumikinang na rin ang bagay na yan na parabang nakakatukso yung kunin. Kahit gustong-gusto niyang mapasa kamay muli ang mutya, pinili niyang pigilan ang kanyang sarili. Aminado kasi siyang masasaktan siya ng matanda kung sakali mang ipagpilitan niya ang nais niyang mangyari. Ilang oras pa ang lumipas. Maraming nabanggit ang manggagamot ukol sa bagay na yon. Nalaman din nilang likas talaga yung sumasabay sa mutya ng gabi sa mga panahong lumilitaw yon sa mundo. Bagaman hindi sigurado ang albularyo sa tunay na rason nito, malakas ang kanyang kutob na isa yon sa mga pangontra ng kaliwa para manatiling balanse ang kapangyarihan na tatanganin ng kanilang panig upang malabanan din ang kanan. Nabanggit din ito na maaaring minalas lamang si Ben nung mga oras na yon, kaya nakakuha siya ng ganoong bagay. Hindi naman siya masisisi ng matanda, lalo pat maging siya, aminadong walang kaide-ideya sa nakita niya. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad naman itong inilagay sa altar ang pulang kristal. 1 oras din yung dinasala ng matanda upang masigurong mailalayo na yon ng tuluyan mula sa kanyang mga kamay. Mariin din siya nitong inabisuhan na ano't anuman ang mangyari, wag na niyang nanaisin pa na kunin ulit ang mutya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Isipin niyo, kakagising lang noon ni Ben, pero yung pakiramdam niya, para siyang tumakbo ng napakalayo. Lupaypay din ang kanyang katawan na parabang wala itong lakas kahit tumayo man lang. Ang mas ikinagulat niya pa, uhaw na uhaw siya na animoy kayang-kaya niyang ubusin ang 1 galon ng tubig. Nang mapansin naman niyo ng albularyo, inabisuhan lang naman siya nito na hayaan lang ang ganoong pakiramdam. Dagdag pa nito na pangkaraniwan na ang ganoong bagay sa mga taong katulad niyang aksidenteng nagtangan ng ganoong uri ng mutya. Matapos naman niya itong mapag-alaman, minabuti naman niyang sundin ang lahat ng bili ng albularyo para sa kanya. Naniniwala kasi noon si Ben, yun na lamang ang nag-iisang bagay na kanyang magagawa. Sundin mo yan ng maigi at manalangin ka. Tandaan mo, hindi porke kalas sa iyong katawan ng mutya, ligtas ka na. Alam mo, may mga nasaksihan na akong pangyayaring kahit wala na ang mutya sa katawan nila, namatay pa rin sila sa kanilang mga panaginip.
Masamang pangitain ng ganon. Dahil sa oras na mamatay ka sa panaginip na yon, hindi ka na magigising pa. Paalala ng albularyo bago nito lisanin ang higaan niya. Dahil dito, nagpasya siyang piliting huwag matulog sa mga susunod pang gabi. Yun na lamang kasi ang kanyang magagawa para makalayo sa tiyak na panganib. Upang magawa naman ito, gumamit ng ipinagbabawal ng halaman itong si Ben. Yung hilig niya kasi noon, kumain lang tapos hindi siya nakakatulog kapag napapahipak siya nito. Sinabayan niya rin yun ng kapeng barako na siya namang mas lalong nagpalakas ng kanyang resistensya sa gabi. Ayon sa kanya, na habang sabog na sabog siya, di niya maiwasang mapansin yung ginagawa ng albularyo sa kanyang silid. Minsan kasi, kahit 10 oras na, pumupunta pa rin yun doon para kitain siya. Hinahayaan lang naman niya ito, gawa ng ang buong akala niya, meron yung importanteng gagawin. Akala niya, mananatiling ganun na lamang ang gawain nito. Pero pagtungtong ng araw ng Huwebes at Biyernes, napansin niyang hapon pa lang, naghahanda na ang mga pausok ng matandang yon. Pagkagat naman ng dilim, balot na ng usok ng balat ng nyog ang loob ng kanyang silid na siya namang naging sanhi para mapilitan silang tumungo sa sala. Hanggat hindi pa napapawi ang usok, matyaga naman sila doong tumambay habang nag-uusap-usap. Ano na naman kaya ang naisip ng matandang yan? Ay nako, pwede namang magpausok sa bakuran. Bakit dyan pa talaga niya naisipan sa ilalim ng papag? Di niya ba napapansin na nagpapahinga na tayo rito? Wika ng kanilang padre de pamilya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang sumagot dito ng, "Hayaan niyo na yan, tay. Bahay naman niya to eh. Tsaka isa pa, baka naaalibadbara na yon sa dami ng lamok tuwing gabi." Dahil sa kanyang sinabi, di naman maiwasang magtawanan ng mga magulang niya. Makalipas pa ang ilang minuto, nang akmang papatahimik na silang tatlo, sakto naman ang pagpasok ng matandang albularyo na may daladalang buntot ng pagi. Pagsilay naman ito sa kanila, agad naman yung nagwika ng, "Hindi ako nagpausok para istorbohin kayo o para magtaboy ng lamok. Tumingin kayo sa labas. Marami tayong bisita." O siya, bumalik na kayo sa inyong mga silid at nang makapagpahinga na. Paalala na naman, kapag may nakita kayong hindi kaaya-aya, manatili kayo kung saan man kayo naroroon. Iwasan yung tumakbo kung saan-saan at lalong-lalo na, buksan ang mga nakasaradong pinto at bintana. Sa mga daanang yang nakasalalay ang ating mga buhay, kaya huwag ninyong babaliwalain. Matapos naman itong mailahad ng matanda, agad naman yung tumungo sa kusina para maghapunan. Sumunod na din sila Ben, gawa ng kanina pa nila yung hinihintay na kumain. Sa paglalim naman ng gabi, habang nakahiga siya kasama ang mga magulang niya, panay naman ang kanyang pagsilip sa siwang na malapit sa may bintana. Hindi niya kasi noon maalis-alis sa kanyang isip ang sinabi ng matanda, kaya magmula noong humiga siya, yun na talaga ang hinihintay niya. Samantala yung mga magulang niya noon, tulog na, na animoy wala yung pakialam sa mga susunod na mangyayari.
Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagmamasid, dahan-dahan naman niyang napansin ang tila bang pag-iba ng ihip ng hangin. Habang mas lumalalim kasi noon ang gabi, mas lalo lang tumitindi ang mga ingay na kanyang naririnig. Nagsimula yon sa mga kakaibang kaluskos sa paligid hanggang sa may marinig na siyang umuungol tapos umiiyak na parang baliw. Di lang yon, may mga narinig din siyang tunog ng baboy na umaaligid na parabang naghahanap yon ng makakain. Dahil sa pangyayaring yon, pansamantala namang nabaling sa ibang lugar ang kanyang atensyon at pagbalik ng kanyang paningin sa bintanang malapit sa kanya, doon niya nakita ang isang napakaitim na kamay na dahan-dahang umuusli papalapit sa kinaroroonan nila. Napakahaba ng mga kuko nito, tapos yung mga daliri nito, payat na mahaba. Matapos naman niya itong makita, kahit gustong-gusto niya na noong sumigaw para makahingi ng tulong, hindi niya yun nagawa. Pag-atras naman niya ng kanyang higaan, mas lalo naman siyang binalot ng takot sa kanyang katawan nang mapansin niyang napakahaba ng braso ng nilalang. Akmang ilang pulgada na lamang ang layo nito sa kanya, bigla naman siyang napabaling sa pinto ng silid nang marinig niya ang mura ng matanda. Pagpasok naman ito, walang pagdadalawang isip naman itong pinalo ng buntot page ang brasong yon na siyang naging sanhi upang sumingaw ang napakaitim na usok na nagmumula sa laman nito. Pagsigaw naman ng nilalang sa labas, bigla namang nagsipulasan ang iba pa nitong mga kasama hanggang sa muli na namang tumahimik ang buong paligid. Ayon kay Ben, tumagal pa yon ng ilang araw hanggang sa natapos na nila ang itinakdang panahon ng albularyo para sa kanya. Alam niyo, pinuno, matapos ang nasabing linggo, nakita niya kung papaano magkulay itim yung kristal na kanyang nakuha. Base na rin sa inilahad sa kanila ng matanda, yun na ang senyales na wala na ito. Hudyat na rin yun para umuwi na sila, gawa ng sa panahong yon, nasisiguro nitong tinantanan na sila ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Magmula noon, kahit ilang dekada na ang nakakaraan, hanggang sa pangkasalukuyan, kailan may hinding-hindi makakalimutan ni Ben ang minsan niyang tinanga na kambal ng mutya ng gabi. Okay. Opinyon ko sa kwento. First time ko lang narinig to. Yung ganitong klase ng mutya, na kakambal ng mutya ng gabi. Ngayon ko lang narinig to. So, ang tanong ko ngayon, nasa isip rin to siguro ng karamihan nating listeners na mahilig sa mga mutya. Yung mga mutya na alam natin, tulad ng kidlat, kalabaw, saging, o kung ano-ano pa, meron palang kakambal yun. Diba, siguro dito sa kwento natin, ito lang yung nasabi, tsaka yung matanda, ito lang yung nabanggit. Paano pa kaya yung ibang mutya? Diba, ano kaya yung kayang gawin ng mga mutya na yon? Yung mga, ang binabanggit kong mutya, yung mga kakambal kunyari, kakambal ng mutya ng saging, kakambal ng mutya ng kampana. Diba, ang galing nun. Diba, pag nakakuha nun yung nilalang na nasa kaliwa, though sinabi ng matanda na meron talagang kumukuha para manatiling balanse yung laban ng kanan at kaliwa. Diba, paano nila ginagamit yun? Wala pa ako nakwentong ganun. Wala pa rin ako narinig na ganun. Unang beses lang tong nangyari sa akin. Malamang karamihan sa inyo nagtataka rin, di ba? Kasi kakaiba talaga eh. Parang nagkakaroon yung mga mutya ng kanan ng kakambal, tapos sa kaliwa pa. Di ba? So hindi siya talaga sobrang posible talagang mangyari to. Kaya nga meron din tayong anghel at demonyo eh. Di ba? Sila yung bumabalanse ng mundo. Ang ganda lang nito,
sana na mas mahaba pa sana, tas matalaka yung ibang mutya. Lalo na yung mga kakambal nila, kung anong kaya nung gawin at kung sino yung mga nilalang na kumukuha nun. Diba? Kaso lang, isa lang yung kwento natin eh. Pero ako, goods ako rito kasi may bago akong natutunan. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.